Para tayo yung Brad kanina kasi wala si Brother James. Salamat naman. Oo. Paminsan-minsan din pala. Nakakalimutan eh. Pero hindi ko talaga alam kung talagang pinag-pray talaga ni Brother James yung sa akin kasi parang answered prayer siya. Bigla ako nag-resign sa trabaho. At hindi ko alam kung kailan niya ako i-ordain. Sabagay, yung isa kong panalangin is pinapakinggan mo po yan eh. So, para sa akin po, may dahilan naman ang Panginoon dyan. Yun nga po, by next month po kasi, bigyan na rin ako ng maliit ng simpleng testimony kasi nandito rin ako sa harapan eh. So, next month po kasi mag-aaral po ako ulit. Short course lang naman po ito at kukuha po ako ng course housekeeping for 3 months. Although may experience na po naman ako sa hotel kasi na-duty naman ako ng Manila Grand Opera Hotel sa Manila for almost 2 years. Ang alam po is naibalik naman po kasi ako ng mga hotel na apartel ng ready. So, kailangan ko ng formal study. Gusto ko po kasing bumalik na muli sa hotel industry. Yung talaga po mag-penetrate yung hotel ng mga 5-star. So, yan po. Ako po'y, sa pakiramdam ko lang po, ako po'y hindi pa naman ganun katanda. Ako po'y 38 years old po lamang at kung akin pong susumahin, meron po akong more than 20 years na pwedeng magtrabaho. So, I guess this time is magagamit ko po yan sa paraan na kung saan is hindi ko rin po maneneglect yung aking responsibility sa church. Hindi ko rin po maneneglect yung aking responsibility sa aking pong pamilya. Kasi po sa aking pong trabaho is talagang gising, pasok, uwi, tulog. Ganun po nangyari po sa akin eh. Gigising po ako sa umaga, pagising ko po sa umaga, ng 8 is magre-ready na po kayo para pumasok. Pagpasok ko po ng 9:30 or 10 sa trabaho, uwi na po ko yan. Mag-out po ako sa trabaho ng 9 ng gabi or 10. Darating po ako sa bahay ng 10 or 10:30 or 11. So, ninakaw po yung aking kabataan. For how many years? Ninakaw ko talaga yung aking pong kabataan. At minsan, in-extend ko na lang yung aking buhay through pagdating ko na hindi muna ako natutulog at inabot ng mga launa hanggang alas 2 para magbasa-basa kaya manood or kung ano yung pwede kong gawin. Dahil alam ko, pagkagising ko na naman, sa trabaho na naman ako. So, maraming pong opportunity na wala sa akin. Dumating pa lang sa time na ayaw na mag-quit eh. Ayaw na talagang kasi pero ngayon nga lang po talaga pag meron na po talagang gift at hindi naman po calling that I will not consider it sa calling kasi iba po yung talaga yung salitang calling. Okay? Kaya ako po siguro yun sa may calling. Pero hindi po calling. Okay? Dahil po kung talagang may calling ako at sasabihin ko na kay Brother James, sana ako nandito siya. Dahil kung may calling po ako noon, po. Dahil lang nasa probinsya po ako when I was still may 10 years na ako po yung nagsabi sa akin po, Pastor, na gusto ko po mag-Bible school. And then sabi niya, Brad, kasi wala akong kasama rito, ikaw lang inaasahan ko. So, iti-train na lang kita, sabi niya personally, train na lang kita. Kasi po, worker po ako ng church. Nag-worker po ako sa church for 4 years. Talaga kung doon ako natutulog mismo, doon sa church. Minsan doon sa, Brad, sa bench o kaya sa ibaba ng pulpito, minsan na doon sa mismo eh. Nag-worker po talaga ako sa church at alam ko po yung buhay sa church. Alam ko yung buhay sa ministry.
Yun nga lang po talagang hindi po talaga siguro kalooban ng Diyos at wala po talaga akong calling. Kaya pakisabi na lang kay Brother James, tumigil na siya manalangin. Pero hindi ko naman po sinasara yung possibility na pwede po akong humawak ng isang outreach or isang pwede po siguro mission. Okay. Hindi ko naman po sinasara yung possibility na yan na pwede ko pong gawin po yung mga bagay na yan. Kasi po, parang po kasing dumating na rin ako doon sa time na na-realize ko na ano po ba yung nagagawa ko sa Panginoon. Kasi darating at darating po tayo sa oras sa ating buhay na tatanungin po natin sa sarili natin. Ano po ba yung nagagawa natin sa Panginoon? Kasi since I was 16, 16 years old po ako, sa ministry na po ako. So kung 38 po ako ngayon, sa 22 years na po ako, kahit pa paano sa paglilingkod at sa ministry, and since 17 years old is nag-preach na po ako. Yun nga lang po, ako rin po talaga nangihinayang dun sa binigay sa akin ng Panginoon na hindi ko po nagagamit. Madalas ay hindi ko po nagagamit talaga. So, by God's grace, kung ano po yung magiging within this coming months, nag-decide po ako kasi bala ko po talaga maka-apply next year na eh. So mag-aaral po muna ako and then doon ko po titignan kung ano yung pwede kong gawin, especially sa gawain ng Panginoon. So kasi tinitignan mo po yung buhay, yung ating buhay dito sa lupa. Kaninang umaga po is pinag-uusapan po namin ni Brother Ben, yung isang dating should I say hotel magnate or ano siya eh, si King, kilala ko si King. Nung na-convert siya, nakakilala siya sa Panginoon eh. Binitawan niya po yung kanya pong mga hotels. Diba? At yung iba po binenta niya, nakasarado na. Then nagtayo na lang po siya ng simpleng negosyo. At yun nga po sabi nila kasi nakakilala siya sa Panginoon. Kung yun po mga taong yun na hindi naman po natin masasabi na nasa tamang silang iglesia, is gano'n na lang yung sidhin nila na makapaglingkod sa Panginoon at magamit sa gawain ng Panginoon. Para napagod tayo na talagang tunay na nakakilala sa Panginoon, tunay na tinawag at tunay na merong kaligtasan. Ito ba? Lalo na nga na parang nandun na po ako sa ating midlife at naroon siguro nakakaranas na rin po ako ngayon ng midlife crisis. In few years, siguro po nandun na rin ako sa pre-departure area. Sabi ni Brother Ben na nasa pre-departure stage na. At siguro sa darating sa departure stage mo na is the same question po na that will still linger in our mind na ano po yung nagawa natin sa Panginoon? O ba ano po yung napaglingkod natin sa Panginoon? So, actually, yun po yung title ng mensahe sa ako po ito, Life, About Life. Saan po natin yung mga Bible in John chapter 11. Kasi babalik po rin po tayo dun sa tanong na maaaring itanong sa atin ng bawat tao kung sino mang tao na nakakakilala sa atin o mismo ng Panginoon pagdating ng araw. Diba? In John chapter 11 verses 25 and 26, Jesus said unto her, I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. And in verse 26, and whosoever liveth and believeth in me shall never die. Believest thou this? And in John chapter 14, verse 6, tingnan po natin yan. And Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Saglit po tayo, manalangin dakilang Diyos. Salamat po, Panginoon, sa iyong salita, kapag-aaralan sa ato pong ito.
Tulungan niyo nga po kayo, Panginoon, na maunawaan ito ng lubos at makita po namin, Panginoon, ang po mga sarili sa inyong harapan. At tulungan niyo nga po kayo, Panginoon, na makita po namin ang aming pong buhay dito sa lupa, ang kalugan, Panginoon, ang pong buhay, ang purpose po, Panginoon, ang pong buhay. At po, Panginoon, sa mga pagkakataon na kami pinagkukulang, at kakamali na kakasala, Panginoon, sa inyong harapan. Patuloy na po kami bilisin at marapatin naman sa inyong harapan. Tulungan niyo ako kayo, Panginoon, magkaroon ng pagpapakumbaba. Patuloy ang Ama na maunawaan ng pong hangarin sa inyong mga buhay dito po, Panginoon, sa lupa. Muli, Ama, sa inyo nga po, Panginoon, puso at isipan ng bawat isa, at ay malayang gumalaw pa ng banal na Espiritu at siya magpili sa aming Panginoon pagkakaunawa sa inyong pong salita. Ipangalan natin po kayong dalangin sa Panginoon ng pangalan ng Panginoon Jesus. Katulad po na nasabi ko kanina, the title of the message is Affairs Life. It's about life, about the purpose of life. Yan. Ano po ba yung buhay? Okay? Sa ating po nabasa po natin that God possesses life, that God is life, that God has life. Ito pong account po na ito na ito po nabasa, ito po yung account na kung saan si Martha ay kausap ng ating Panginoong Kristo. At kinikwento niya po dito yung pangyari na kung saan kanyang pong kapatid na si Lazarus ay namatay na. At sinasabi niya na kung nandun natin Panginoong Kristo, hindi pangyayari na si Lazarus ay mamamatay. Kaya nga po, nung sinabi niya ng ating Panginoong Kristo in verse 21, sinabi po ni Martha, then said Martha to Jesus, Lord, if thou hadst been here, my brother had not died. But I know that even now, whatsoever thou wilt ask of God, God will give it thee. And sagot po natin Panginoon sa Kristo in verse 23, Jesus saith unto her, thy brother shall rise again. Then ang sagot po ni Martha is, I know that he shall rise again in the resurrection at the last day. So, ito po yung tinutukoy natin Panginoon sa Kristo ito, that if you believe in me, okay, though you live physically, you shall, even if you live physically, you shall live spiritually and eternally. And whosoever believes in me, or whosoever lives physically and believes in me, he shall never die spiritually and eternally. Okay? Kasi, ang Panginoon Jesus po natin siyang buhay. He possesses life, He has life, and that Christ is life. Kaya sabi niya, I am the way, the truth, and the life. Yan. Pero kung isang kwento na kung saan si Nero of India, one time, bumisita po siya sa Amerika, when he visited United States, he has this pleasure to ask the government to talk to Einstein, considered as the greatest brain at the time, considered as a brilliant man with brilliant ideas. Napakatalino po ni Einstein. Hanggang ngayon, kinikilala po rin po siya as the greatest brain that ever lived. Diba? Pero ang kinikilala naman po natin that the wisest man is King Solomon, aside from our Lord Jesus Christ, of course, na nabuhay sa lupa. And then, napagbigyan po siya. Then sa kanilang pag-uusap, they talk about politics, they talk about science, they talk about travel, they talk about anything under the sun. Then at the end of their conversation, sinabi po ni Nero of India that the reason why I came here is that I want to ask this question, this one question from you. At ang tanong po ni Nero is that kay Einstein, have you found the meaning of life? And this is a true story, this is true account. Okay? Tinanong po ni Nero si Einstein na have you found the meaning of life? And then Einstein stood down, and replied, no, I have not found the meaning of life. See, even the greatest brain that ever lived, considered to be
a brilliant man, have brilliant ideas, hindi niya pa rin po alam kung ano yung kahulugan ng buhay. You see? But we as Christians, na naniniwala po sa Biblia, na naniniwala tayo na ang libro pong ito ay masasagot ang ating mga katanungan about the meaning of life. And the Bible gives us answers to this question. Men and women today, they keep on asking, why am I here? What is the purpose of my life? Why God made me? Why was I born? Diba? May mga katanungan po tayo dito sa buhay. Bakit po tayo naririto? Diba? Bakit ginawa tayo ng Diyos? Diba? Para saan? Para paano? Ano po ba talaga yung ginagawa natin dito sa lupa? Diba? Ayun po yung mga katanungan natin eh. And what is the purpose of life? What is the purpose of life? First, we have to define life. We have to know the definition of life. Ano po bang kahulugan ng buhay? Siyempre, pupunta tayo sa dictionary. Okay? Ano po bang kahulugan ng buhay? According to the dictionary, it is the union of soul and body. And this is true of humans, but not of plants. Kasi ang plants, meron rin pong yung buhay, di ba? Pero wala naman siyang soul. Yeah? So, another meaning is that the state of being alive. This is also true, but it is very ambiguous. It is not certain, it's not clear. When one is alive, he has life. And another meaning is that it is the period between birth and death. Totoo po ba yan? That life is the period between birth and death? This is not true, for life exists before birth. Di ba ba? Doon pa lamang po sa sinapupunan ng nanay, di ba? Sa tiyan pa lamang po, na kanya pinapubuntis. Buhay na po yun eh. May buhay na po yun eh. So, it is not true that life exists before birth. So, napakahirap po talaga i-define ko na po yung buhay. And then, si Job, nag-quote po siya ng verse, in Job, chapter 1, verse 21, that life is a trust, that life is a loan from God for a short period of time. Kaya nga po yung account sa book of Job in chapter 1, nung sunod-sunod na po yung nangyari, na pinayagan ng Panginoon na merong mangyari sa buhay ni Job, sa pamilya ni Job, at sa mga area-area ni Job. Diba? Sunod-sunod na pangyayari, may nag-report sa kanya doon sa mga nakaligtas sa mga pangyayari niyon. Ano po yung sinabi ni Job? The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Yun po ang buhay. For a short period of time, that life is an intangible gift from God. That life is unsubstantial felicity, that it is here today, and it's gone tomorrow. It is here in the morning, and it's gone in the afternoon. Yun po yung buhay. Yun po yung buhay natin, yun po yung buhay ng tao. It's just for a short period of time. So, saan po ba nag-origin ang life? Sabi nila, sa magulang, right? Nakuha natin ating mga buhay sa ating mga magulang. And then, saan naman nakuha ng ating mga magulang ang kanilang mga buhay? Nakuha nila sa kanilang mga magulang din. And then, babalik po tayo doon kung saan talaga nag-originate ang buhay. Diba? It is in the Garden of Eden, in the creation of men. In Genesis chapter 2, verse 7, tayo po that, and God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life,
and man became a living soul. Actually, kanina pa po ako paikot-ikot. Punta po ako rito, punta po ako doon. Naghahanap po ako talaga ng tubig. Wala akong tubig dito, wala akong tubig doon. Pupunta po sana ako, bibili ako sa labas kaso. Sabi ko, baka bigla na akong tawagin at hindi na ako hindi na pa ako makakuha ng tubig. Ngayon po talagang paus ako. Dahil nakaugalian ko na po na bago ako magsalita, umiinom po ako ng tubig. So, the origin of life is that God formed it out of the dust of the ground. So, all life comes from God. Okay? That all life comes from God. That life is a characteristic, an attribute, the very nature of the Almighty. Kaya na po sabi ni John, in 1 John chapter 5, verse 20, this is the true God and everlasting, this is the true God and eternal life, referring to our Lord Jesus Christ. So God possesses life, that God has life, that God is the life. Kaya nga pwede tayo naniniwala sa mga images, sa mga idols. That is anything that was formed by man that has no life. Sinasabi nga po ng Biblia in Psalms 135, verses 15 to 18, that they have mouth, but they speak not. They have eyes, but they see not. They have ears, but they hear not. So, hindi po tayo naniniwala sa mga images. We do not believe those images to be God, because our God is alive. Our God has life. Our God possesses life. So the origin of life is from God. Now, what are the kinds of life? So nakuha na po natin definition of life. Ito hindi po masyado malinaw po sa atin. Let's take it. And then the origin of life. What are the kinds of life? Yan. So, ngayong hapon parang nag-aaral lang po tayo. Parang nag-aaral po tayo. The Bible speaks of three kinds of life. First is the physical life. Physical life which was given to men at the time of creation. Yan po yung physical life. Ito pong katawan po natin na ito. Na tinatawag rin pong itong vessel or tabernacle. And then the spiritual life. This is the new life that God gives to the believers in our Lord Jesus Christ. Yan. Yan po in Ephesians 2:1. And you, sabi po ni Apostle Paul, and you have the quickened who were dead in trespasses and sins. Na tayo binigyan ng spiritual life. Kasi po, nagkaroon rin po kasi ng spiritual death at that time. Di ba? Kung maalala niyo po yung sa account sa fall of men. Sa account sa fall of men. Di ba? Because doon sa pagsubayin ng ni Eve and ni Adam sa Panginoon, that death passed unto all men, sabi po sa Biblia. Not just physical death, but more so of the spiritual death. Mamaya po, bubuksan ko po yan. And then, we have the physical life, we have the spiritual life, and then we have the eternal life. Meron po akong tanong. Kasi, one time po, nag-preach ako dito, na-realize ko na may mali sa akin pong sinabi. Meron po akong tanong. Sino po ba yung binigyan ng Diyos ng eternal life?
Unbelievers po ba may eternal life? Yes. Ang unbeliever po ba mayroong eternal life? Yes. No? Wrong. Pari niyo pong sabihin na sabihin niyo, may eternal life ang mga unbeliever, bro? Wala po. Ang binigyan lamang po ng eternal life ay ang mga believer. Ipapaliwanag ko po yan. John 10:27, my sheep hear my voice and I know them. Sabi ni Jesus Christ, natin Panginoon sa Kristo. And they follow me. And I give unto them eternal life, and they shall never perish. Neither shall any man pluck them out of my hand. My Father which gave them me is greater than all, and no one is able to pluck them out of my Father's hand. So yung nakikita po natin doon yung Trinity, no? Yung I and my Father are one, sinabi na in verse 30. So sinabi natin Panginoon sa Kristo, and I give unto them eternal life. Sino po yung tinutukoy niya doon? Sheep! So sheep means believers. Okay. Now, paano naman brad yung unbeliever? Ang unbeliever, meron po silang eternal existence, but not eternal life. And that eternal existence is pagdating na po ng paghukom na sila po they will be banished from the presence of the Lord. Doon na po na-experience nila yung eternal death. So ang Kristiyano po, ang believers, meron po siyang eternal life, and the unbeliever, meron po silang eternal death, which is banishment from the presence of the Lord forever and ever and ever. And Revelation chapter 20 and 21, sabi po doon, eternal death is the second death. Okay? Revelation chapter 20, and death and hell were cast into the lake of fire. Ano po dyan sabi? This is the second death. That is the eternal death. And Revelation chapter 21 verse 8, but the fearful and unbelieving and the abominable and murderers and whoremongers and sorcerers and idolaters and all liars shall have their part in the lake of fire which burneth with fire and brimstones, which is the second death, and that is eternal death. So, gusto ko pong i-correct kasi yung sarili ko po dyan, kasi nabanggit ko po the one time dito na pati ang unbeliever merong eternal life, which is wrong. Sa believer lang po binigay ang eternal life ng Panginoon. And let us not forget that death is, the basic meaning of death is what? Separation. Okay? Pag tayo po namatay physically, ano po yung separation po natin? Separation from the spirit. Separation of the spirit from the body. Yan po yung ating physical death. And spiritual death is separation from God because of sin. That is the spiritual death. Diba? Because of sin, na tayo po ay na-separate sa Panginoon. At nangyari po yan nagsimula po yan doon sa Garden of Eden. Spiritual death. And then the physical death. And then the eternal death. Ito po naman po yung separation of the unsaved. This is the final eternal separation of the unsaved from God and life. This is the banishment from God in 2 Thessalonians 1:9. Basahin niyo po yun. In 2 Thessalonians 1:9, tignan nga po natin yun. This is the banishment of the unsaved, of the unbelievers from God. Yan. And who shall be punished with everlasting destruction from the presence of the Lord and from the glory of His power. It's banishment from God. Sabi nga po ni Apostle Paul, it is alienation from God. And nakita po natin that is the second death. Yung talagang separation of the unbelievers from the presence of the Lord, from the presence of God. And that is eternal death, and that is
the second death. Na meron pong punishment. Although meron din po kasing degree of punishment sa mga believers. Yan. Same thing na meron future glory and rewards sa mga believers in the day of reckoning. Yan. So, kinds of life, we have the physical life, we have the spiritual life, and we have the eternal life. God has given us eternal life. That's the reason why, sabi ng Apostle Paul sa mga taga-Corinthians, if in this life only we have hope in Him, we are of all men most miserable. Kung ang pag-asa lamang po natin ay dito sa lupa, at hindi po natin tinitignan yung buhay po natin in the future, after this life, we are the most miserable men that ever live on earth. Kasi, dito po talaga maraming hirap eh. Di ba? Maraming pong hirap dito, maraming problema. Di ba? Kaya nga, kanina natawa ko doon sa sinabi ng brother ko na nasa pre-departure stage na, yung mga umatendang prayer warrior. Di ba? Pero minsan po, iniisip natin na parang nakakatawa, pero that's reality. That's the reality of life. Dumadaan po tayo sa mga stages of life. At ang sinasabi po sa atin ng ating Panginoon Kristo in preparation for our eternal life, that is that we must lay up treasures in heaven. We must lay up treasures in heaven. Lay up for yourselves treasures in heaven, where moth and rust neither corrupt nor thieves break through or steal. Naalala niyo po yung parable of the rich man? Parable of the rich man. Rich fool. Ang sinabi po ng rich fool sa kanyang sarili, so thou hast laid up in stores goods for many, many years. Ang sabi niya, take thine ease, eat, drink, and be merry. You see? Right? Kinakausapin niya yung sarili na nakapagpundar na siya ng napakaraming pagkain para sa mahabang panahon. Nagpundar na siya, nagsikap siya dito sa lupa. At sinigurado niya talaga na meron siyang pagkain, meron siyang makakain sa napakamahabang panahon. Ang sabi niya pa nga po, meron siyang mga barns na maliliit, titipagin niya, sisirain niya, at magtatayo siya ng mga malalaking barns. Kasi talagang hindi nakasya yung kanyang ani, hindi nakasya yung kanyang harvest. Doon sa lagayan niya ng pagkain, ng kanyang goods. Ano pong sabi sa kanya ng Panginoon? Thou fool, this night thy soul shall be required of thee. And sabi ng Panginoon, saan ngayon mapupunta? Saan mapupunta ngayon yung kanyang mga pinaghirapan? Kanina mapupunta? Saan mapupunta? Dahil sa gabi na yon, kukunin na siya ng Panginoon. Ngayon, anong may pagmamalaki ng tao? Ano din pwede natin may pagmamalaki? Wala. Dahil hindi po natin alam anytime, any moment, any day, any minute, any second. Pwede po tayong kunin ng Panginoon. You see? Kaya nga po, if in this life only we have hope, we are of all men most miserable. That's a kind of life. Actually, hindi pa po yung natin. Hindi ko naman po sinasabing intro pa lang yun, pero papunta pa lang po tayo sa message proper. Ito po kasi problema ko talaga. Kasi po, bago po ako napunta ng Bethel, sanay po ako mag-preach ng halos 2 oras. One time nag-preach po ako sa Smyrna. So, pinanggaling ako from church. Hindi ko naman yung oras. Alas 12 na pala. Mag-alas 12 na pala.
Sa sobrang gutom po ng mga tao, parang gutom na talaga sila. At may tumayo. At dumaan sa gitna, nalaglag yung palda. Tawanan sila. Tawanan sila. Sabi nung nalaglag ng palda, gutom na kasi ako eh. Gusto nyo lang tumingin na ng pagkain sa labas kahit na naman lang na pwedeng kainin sa labas. Kasi gutom na. Siguro, lumuwag na yung palda niya dahil sa gutom. So, natapos na po natin the origin of life, the cause of life, and the length of life. Kano po ba kahabang buhay? In Genesis chapter 5, napag-aralan po natin nakaraan, di ba? Meron po itong 7 na nag-age ng 900 years. Adam, 930 years. Sept, 905 years. Enos, 910 years. Canaan, 910 years. Jared, 962 years. Methuselah, 969 years. And si Noah, 950 years. Meron pong isa doon si Mahalil na nag-age po siya ng almost 895 years. So, in the account of Genesis chapter 5, ang average lifespan po nila is 846 years. Yan, kung ayaw nyo po yun, susumahin nyo, at i-divide nyo, ang average lifespan po nila is 846 years. Then, nagkaroon po ng flood in Genesis 6 or 7? 6? Then, after ng flood, bumaba na po yung lifespan ng tao. That's the reason why in Genesis chapter 11, in the account of Genesis chapter 11, is maiksi na po yung mga buhay ng tao doon. Umabot na po ng 400, 200, at ang lifespan na po doon is 393 years. Then, after Genesis, after the account of Genesis chapters 5 and 11, nung panahon naman na po ni Moses, ang sabi naman po ni Moses, ang lifespan ng tao is 310. Di ba? Sabi niya, 310. And by reason of strength, it may reach up to 80 years. So, panahon ni Moses, bumaba na po talaga yung lifespan ng tao. Although si Moses, umabot po siya ng 120 years. Pero sinasabi po ni Moses, in Psalms 90 verse 10, the days of our years are 80 years and 10. And if by reason of strength they be 80, yet is their strength and labor and sorrow. And then in Psalms 89, si Ethan na isang Ezrahite, ang sinabi niya nga po doon is that in Psalms 89 verse 47, remember how short my time is. So, paiksi na po ng paiksi talaga ito. At maiksi na po talaga ang buhay ng tao. And then in Job chapter 14 verse 1, sabi ko ni Job, man that's born of a woman is of few days. Yan, is of few days. And in James, ito po yung paborito ko sa lahat eh. In James 4, sabi po ni James, for what is your life? It is even a vapor that appears for a little time, and then vanishes away. See? So, gano'n na po talaga kaiksi ang buhay ng tao. Para na lamang po yung vapor, singaw. Para na lamang po yung singaw. So God, in His sovereign will, has set the span, the length of our lives. In His sovereign will. So life is limited to a set time. Life is very limited to a set time. Kaya nga po yung full rich man, akala niya mabubuhay po siya ng napakahabang panahon, maraming taon na kanyang pinaghandaan dito sa lupa. Pero at that night, kinuha na po siya ng Panginoon. See? Kaya nga po mayroong isang wise man na sinabi niya sa kanyang mga disciples, paghandaan niyo ang inyong kamatayan.
Sabi niya, paghandaan nyo ang inyong kamatayan. Isang araw bago kayo mamatay, paghandaan nyo. Ang sagot ng kanyang mga disciples, paano po kung mamamatay na kami bukas? Ang sabi ng wise man, maghanda na kayo niya. Kasi, ganun po ang buhay. Masyado pong naiksi ang buhay niya. At hindi po natin alam, anytime, any moment, pwede po tayong kunin ng Panginoon. So, in comparisons to life, ano po ba yung kino-compare sa buhay? Yan. Meron pong madalian na lamang po ito. Meron pong ilang bagay na kinompare ang buhay. Okay? Number one is that life is like a journey. Life is like a journey. Ang buhay po natin ay parang isang paglalakbay. Yan. In Genesis chapter 47, verse 9, nung kinakausap po ni Jacob, si Pharaoh, okay? Ang sabi niya po doon, the days of the years of my pilgrimage are 130 years. Few and even of the days of my life have been. So, life is a journey. It's a pilgrimage. It's a journey. Life is a journey from earth to eternity. From cradle to the beyond. May simula po yan. Ganyan po ang ating buhay dito sa lupa, parang paglalakbay. At sa ating po paglalakbay po rito, marami po tayong nararanasan. Marami po tayong na-experience. Although may mga kasayahan po yan, may mga kagalakan po yan, pero marami po dyan mga pagsubok. May mga makakaranas po tayo ng mga sufferings, ng mga trials. Po ba, makakaranas tayo ng mga typhoons, sorrows, pain. Makakaranas po tayo ng temptations. Yan po yung buhay natin dito sa lupa. At tayo po talaga ay nakalaan sa mga pagsubok. Dahil ang buhay po natin ay isa lang ang paglalakbay. Tayo po yung nakaraan sa mga pagsubok. At ang pagsubok po na yan is ginagamit ng Diyos para tayo po ay mapalakas, para pa tayo po ay mapagtibay. Kasi, bakit po may mga temptations sa ating buhay? Bakit po may mga trials and testings sa ating buhay? As a test of our faith, it will test our faith. And let us not forget that experiences give us lessons. These are, sabi nga nila, experience is the best teacher. Diba? It will strengthen us. It will make us firm. So, tayo binibigyan ng mga pagsubok ng Diyos sa atin kung paglalakbay sa lupa para subukin natin kung pananampalataya. Para masubukan rin kung ating obedience kung tayo ba talaga susunod sa Diyos. Yan. Kung paano po tayo susunod sa Diyos. Kaya nga po yung ating pong lessons po kanina is about murmurings and disputings. Susunod po ba tayo na may murmurings? Susunod po ba tayo na makikipagtalo pa muna po tayo? Susunod po ba tayo na marami tayong mga tanong muna? O marami po muna tayong dapat i-prove? So, may mga dahilan po kaya po tayo sinusubok. May mga dahilan po kaya tayo po may mga temptations. And let us not forget, ito naman po kagandahan sa isang Kristiyano. Huwag po natin kalilimutan na ang mga binibigay po sa ating temptations, meron naman pong load limit yan. In 1 Corinthians 10:13, ito po yung life verse ko eh. Ito po yung life verse ko. Kanina magkatabi po kami ng misis ko, sabi niya po, ito yung life verse ko, nakita niya po kasi sa Bible. There hath no temptation taken you, but such is common to men. Okay? But God is faithful, who will not suffer us to be tempted above that we are able. So meron pong load limit ang ating pong temptation. Meron pong load limit ang ating trials and testings. Doon lamang po sa kakayahan natin. Yun lang ang binibigay sa atin ng Panginoon. Kaya nga po, although mahirap, okay? Pag dumating ka na doon sa point na yun, nandun pa sa temptation na yun, napakahirap lagpasan, napakahirap kayanin. Pero, sabi naman po ng Panginoon,
na ang Diyos mismo ang gagawa ng para malagpasan natin ito. Diba ba? But God is faithful who will not, sabi na po, will not suffer us to be tempted above what we are able, but will with the temptation also make a way to escape, that ye may be able to bear. Madalas po, sinusubok tayo ng Panginoon sa kahirapan. Diba? Through poverty, tayo po sinusubukan sa kahirapan. Kung paano po tayo magre-react pag tayo po nasa point na tayo po naghihirap. Kung doon po sa point na tayo po nahihirapan, nag-i-ikaw, paano po ang ating reaction, paano po magiging pananampalataya po natin at the time. Sabi po ni King Solomon in Proverbs 30 verse 9, lest I be poor and steal and take the name of my God in vain. Minsan naman po isang Kristiyano, isang tao sinusubok ng Diyos sa prosperity. Alam mo, mas madaling subukan sa poverty kaysa sa prosperity. Mas madalas, pag sinubukan ng tao sa poverty, malalagpasan niya eh. Kasi sanay siya eh. Sanay sa hirap ang tao. Doon nga po yung time mas napapalapit tayo sa Diyos eh. Di ba? Mas nagiging mapalanginin tayo eh. Mas nagiging spiritual tayo eh. Doon sa time na tayo ay sinusubok sa ating pong kahirapan eh. Sa mga suffering, sa mga pain na nangasan isang Kristiyano, pero pag ang isang Kristiyano ay sinubok ng Diyos in prosperity, mas madalas nakakalimot po ang tao. Mas madalas nakakalimot po yan. Kasi pinagpala na eh. Malaki na yan eh. At minsan hindi na ina-ascribe ng tao na yung kanyang pagpapalis galing sa Diyos. Hindi niya na ina-ascribe sa Diyos yan. Katulad ni King Nebuchadnezzar. Sabi niya, itong ano na to, itong empire na to, itong kaharian na to, ito lahat nagawa ko dahil sa sarili kong lakas at kakayahan. Sept. Isa, sinusubok po tayo through worldly glory. Ang tao po kasi gusto ng recognition. Ang tao po kasi gusto ng praise. At bilang mga Kristiyano po, yan ang wag na wag po natin gagawin sa tao. Kasi dapat po lahat ng honor, lahat ng praise, lahat ng glory sa Diyos po lahat yan talaga. Sa Diyos po yan. At mas gugustuhin pa po ng isang Kristiyano talaga na hindi siya mapuri dito sa lupa. Kasi pag nakuha mo na yung puri mo dito, nakuha na yung praise, nakuha mo na dito sa lupa. In the day of reckoning sa langit, ano na yung mapapasaya? Wala na. Yeah? Kasi nakuha mo na dito sa lupa. Okay? And we are given temptation, we are tested through discouragement. Inibigyan po tayo ng mga discouragement. Yan. Pero, pa rin po tayo po ipatuloy na dilingkod sa Panginoon. Patuloy po tayo na gagawa sa buhay ng Panginoon. Kasi marami naman po talagang discouragement dito sa lupa. So, life is like a journey. Actually po itong na-prepare ko na message, dapat po, life and death ito eh. Life and death eh. Pero sabi ko, hindi ko kakayanin ito. Yung life nga lang po, hindi ko matapos eh. So, mag-preach. Naka-schedule po ulit ako mag-preach next 2 Sundays from now. Itatakal ko naman po is about death. Yan. Ngayon po kasi is about life. Yan. So, life is like a journey. We are traveling on this journey whether we like it or not. And to some it is a very, very long journey, and to others it's a very short one. Then life is like a dream. Parang panaginip lamang po ang buhay. Life is so short, it is fleeting, it is transient. Parang unti-unting nawawala. Ganun lamang po ang buhay. Then life is like
Not just a journey, a dream, but life is like a shadow. Parang shadow lamang po yan. Sabi nga ni King Solomon in Ecclesiastes chapter 6, verse 12, "For who knoweth what is good for man in this life, all the days of his vain life, which he spendeth as a shadow." Kasi kung babasahin po natin yung chapter 6 ng Ecclesiastes, it is all about the vanity of riches. Sabi niya, magtrabaho man, magtrabaho ang tao, pero ang kanyang appetite is hindi na nafe-feel. Ang appetite is hindi na pupunan ang kanyang appetite. Kasi ganun po ang tao eh. Di ba? Magtrabaho, magkaroon, maka-acquire ng napakaraming kayamanan. Kahit na ma-acquire po ng tao the greatest amount of wealth in this life, hindi pa rin po makukontento yun. Hindi pa rin po makukontento yan. Iyan po si Henry C. Ano pong ginawa ni Henry C? Di ba? Nagpakayaman na nagpakayaman. Siya yung pinakamayaman sa buong Pilipinas. Third po ba sa mundo? Pero, alam ko nasa top 10 siya sa mundo, pero sa Pilipinas siya yung pinakamayaman. Pero nasaan po ba si Henry C. ngayon? Nakaupo sa wheelchair. Di ba? Patay na gulay na halos hindi na makapagsalita. Hindi na makagalaw. You see? May naipaglikod po ba siya sa Panginoon? Paano po yung mga kayamanan niya ngayon? Baka pag-aawayan pa yung mga anak niya. See? So, life is like a shadow. Kaya nga po ang conclusion ni King Solomon sa Ecclesiastes, "Remember now thy Creator in the days of the youth." Kailangan po ngayon pa lang malakas po tayo. Kailangan ngayon pa lamang po na nasa pre-departure stage pa lang po tayo. Alalahanin na po natin ating Panginoon. Dilalong-lalo na po yung mga kabataan. Ano ba? Dilalong-lalo yung mga bata ngayon. Alalahanin na nila ang Panginoon dahil darating ng time na magkakaedad po tayo, nahirapan po tayo, at sasabihin natin, sayang yung mga taon na hindi ko pinaglikod sa Diyos. Sayang yung mga pagkakataon na hindi ko ginamit sa Panginoon. May nakatama na tayo sa isang solo. When the roll is called up yan, I'll be there kasi gusto mo nang makapili ng Panginoon. When the trumpet of the Lord shall sound and the time shall be no more. And the morning breaks eternal, bright and fair. Sample lang ako yun. See? Kasi yun na po ang ating aantayin eh. Pag nandun na po tayo sa stage na yun eh. Aantayin na lamang po natin kailan tayo tatawagin ng Panginoon eh. Pero yung may gusto po tayong gawin, wala na. Kaya nga sabi ng Panginoon, we must work while it's day. The night cometh when no man can work. Darating po tayo sa stage na ating buhay na hindi na po talaga tayo makapagtrabaho. See? And then, sabi ko ni King Solomon, and let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandments, for He is the whole duty of man. See? So, yun pa rin po yun, babalik pa rin po tayo doon talaga sa paglilingkod natin sa Panginoon. Sa duty po natin as Christians. So, life is like a journey, life is like a dream, life is like a shadow, and then life is like a vapor. Singaw lamang po tayo dito. Saglit lamang po. Ano po may buhay natin? For what is your life? Sabi po ni King James, it is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Kaya nga po sabi na ni James, buksan na po natin kasi meron po akong isang verse na maganda po doon na nakita. In James chapter 4. Sabi po dito, 4:14, whereas you know not what shall be on the morrow, for what is your life? It is even a vapor that appeareth for the time and then vanisheth away. For that ye ought to say, if the Lord will, we shall live and do this or that. But now ye rejoice in your boastings, all such rejoicing is evil. Ito po yung verse na nakita ko. Na-extract po sa akin. Therefore, to him that knoweth to do good,
and doeth it not. Ano pong sabi po dyan? To him it is sin. Bilang isang Kristiyano, alam po natin na ang paglilingkod sa Panginoon ay mabuti at maayos. Bilang isang Kristiyano, alam po natin na ang pakikisa sa gawain ng Panginoon ay mabuti at maayos. Bilang isang Kristiyano, alam po natin na ang service po natin sa whole day service to God every Sunday. Alam po natin na mabuti at maayos. Kaya ang sabi ng Biblia, pag hindi po natin ginagawa, ano po yan? Sin. Ano po ba ang sin? Commission? Commission po lamang po ba? Kahit na omission. Sin din po yun. The sin of omission. Hindi po natin ginagawa yung dapat natin gawin. Kahit na wala ko pong ginagawa minsan, kasalanan po yun. Mas kasalanan pa ngayon, wala po tayong ginagawa eh. Meron nga po isang preacher na nagsabi ng ating Panginoon sa Kristo po ay nandun sa cross. Sa kanyang 7 last words, sabi niya po ito, di ba? Father, Father, forgive them for they know not what they are doing. Pero, sinasabi niya po sa mga believer po yun. Pero, sabi po ng isang preacher, ang mensahe naman ng Panginoon sa mga Kristiyano is that, Father, Father, forgive them for they do not, they're not doing. They don't do what they knew. Hindi po nila ginagawa yung kanilang alam, yung kanilang nalalaman. Sa mga unbeliever, hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Di po ba? Pero sa mga believer, na alam kung ano yung dapat gawin, hindi po ginagawa yung kanilang nalalaman. Ayun po yung problema po sa atin. At ayun po yung nagiging kasalanan minsan natin na nakakaligtaan natin na kasalanan. Hindi po natin ginagawa yung nalalaman po natin. So life is like a vapor. Then, puputulin ko na po. Kasi pito po yan. Doon na po tayo sa the purpose of life. Lastly na po ito, finally, in conclusion. Kasi nakaraan nag-preach si Pastor dito, sabi niya lastly, inabot pa siya ng 30 minutes, yung pala may finally and in conclusion. In conclusion. Lastly, finally, and in conclusion, the purpose of life. Ano po ba yung purpose natin dito sa buhay? Our purpose is to prepare for a very, very, very long eternity. And let us not forget na ang buhay po natin ay sa Diyos. Sabi ko ni Apostle Paul in Romans chapter 14, verses 7 and 8, na ang ating buhay, no one died to himself, and no man lived to himself, and no man died to himself. For whether we live unto the Lord. For whether we die unto the Lord. Whether we live, therefore, or die, we are His. Hindi po tayo makakatakas sa Panginoon eh. Kung tayo po'y nabubuhay po tayo sa Panginoon. Kung tayo man po ay mamamatay, tayo po'y mamamatay para sa Panginoon. Kaya nga po sabi ni Apostle Paul in 1 Corinthians 10:31, sinabi po ni Pastor po kanina, for whether we drink or eat, or whether we eat or drink or whatsoever you do all for the glory of God. For the glory of God. Kasi yun naman po talaga ang ating purpose. Purpose ng ating pumubuhay dito sa lupa. Because in the day of reckoning, tatandaan po natin na hindi lamang po ang ating buhay, hindi lamang po physical life ang meron po tayong eternal life. And in the day of reckoning, we shall be judged, and we shall stand before God in the Bema judgment, that our works will be judged, that our secrets will be judged. I-judge po lahat ng Panginoon yun. Okay? That our thoughts will be judged, and our motives will be judged. And at the time of the day of reckoning, na maharap po tayo sa Panginoon at i-judge po tayo, ano po yung pwede natin iharap sa Panginoon? Ano po yung pwede natin masabi sa Panginoon? Pwede po yung ma-receive natin sa Kanya future glory and rewards na pwede po natin ibalik sa paanan ng Panginoon after po ng day of reckoning. Let us not forget that
hindi lamang po tayo mayroong physical life. We have also this eternal life. That after this life, meron pong mas nakalaan na buhay po sa atin. Sabi nga po ni Pastor, Brad, nung nag-preach po siya rito, di bali nang walang langit eh. Huwag lang tayo mapunta ng impyerno eh. Di ba? Di bali nang walang langit eh. Huwag lang tayo mapunta ng impyerno eh. Pero ang Diyos po eh, hindi na tayo dadali sa impyerno, binigyan pa tayo ng langit. Yes, right. Kasi, binigyan pa po tayo ng langit. Ganun po katakilan ang ating Diyos. Kaya po, ano pong gagawin po natin dito sa lupa? We have to prepare for a very, very, very long eternity. And then, we have to give glory to God. Because that is the very purpose of our existence in this life. To give glory to God. Tayo po ito na lang. Panginoon Diyos, salamat po Panginoon sa inyong pong salita. Salamat po Panginoon sa mga paalala. Alam po namin Panginoon na may mga pagkakataon na nakikita po namin ang ating mga sarili na nabubuhay na lamang po Panginoon dito po sa lupa. At kami po Panginoon ay mayroong miserable buhay po Ama na pag-asa po namin ay dito lamang po sa lupa. Kami po ay nagpapasalamat Ama na binigyan po kami ng pag-asa na hindi lamang po Panginoon para po dito sa lupa, kundi para na rin po Panginoon sa langit na makasama po namin kayo sa mga bagay na ina-prepare po Panginoon para po Panginoon sa iyong pamahalaan. Salamat po Panginoon sa dakilang pagmamahal. Salamat po Panginoon sa kaligtasan. Salamat po Panginoon sa iyong awat kapag po Ama sa amin na kami po Panginoon po pinili Ama sa kaligtasan at kami po Panginoon ay binigyan niyo po Panginoon ng buhay na walang hanggan. At alam po namin na ang aming pong buhay hindi lamang po Panginoon dito sa lupa, kundi Panginoon makakapiling po namin kayo Panginoon magpapasalat ng Ama. Doon po Panginoon sa langit at sa lugar kung saan inahanda niyo po Panginoon para po Panginoon sa inyong pamahalaan. Patawad po Panginoon sa mga kaisipan na makikitin, sa mga kaisipan na hindi po Panginoon naayon po Panginoon para po Panginoon sa inyong gawain. Tulungan niyo nga po kayo Panginoon na sa natitirang mga araw, natitirang mga oras, natitirang mga taon Panginoon ang pong buhay dito sa lupa na makita po namin Panginoon pangailangan na makapaglingkod Panginoon sa inyo, magamit Panginoon sa inyong gawain at makapagbigay papuri Panginoon sa inyong pangalan. Kaya nga po Panginoon siya magpala sa inyong gawain, ito po'y patuloy na lalago, kaya nga po siya magpala Ama sa inyong iglesia. Yung Panginoon, ingatan niyo po kami Ama sa inyong pansamantalang pag-iwalay, at kayo pa rin po siyang may taas at makita Panginoon sa inyong mga buhay po Ama sa paglabas po namin Panginoon iglesia po. Kaya mga lahat ng ito ay aming sabot na lang pasasalamat sa tayong dakilang pangalan ng Panginoon Jesus. Amen.